Inaayos ko na yan, anak ko. Huwag mo nang halukayin. Yung pinukuha kong luggage kay Mac, guys, sabi ko. Yung pati yung mga carry-on na. Akala niya nasa loob ng luggage yung mga carry-on namin. Yung laman, tinignan ko, ceramic tower heater, saka yung bike ni Mishi. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today guys ay mag-e-empake lang po ako ng mga dadalhin namin sa Canada. Meron pong nagdedede doon at trying to sleep na. Kaya may maririnig kayong TV. So I need extra noise to cover the noise na gagawin natin dito. So ngayon mag-e-empake lang ako. Dati, pag magbibiyahe ako, kami ni Mac or ako lang, ay mga one day before the trip, tsaka lang ako nag-e-empake. Pero ngayon, dahil tatlo na yung ine-empake ko, ahead of time, nag-e-empake na ako, tapos i-finalize ko na lang. So ngayon, Friday pa lang, alis namin is Monday, I believe. So yung maayos ko lang ngayon ay yung mga damit ko, kasi ilalagay ko dito sa malaking luggage na to as pang sapin doon sa mga pwedeng babasagin. So tingnan natin. Tapos may daing pa ako dyan. Umiyak na. So, samahan niyo po ako na mag-empake ngayon. Sana hindi pa magising ito. Sana makatulog siya ng medyo mahaba-haba. Okay, ang una nating i-empake ay itong mga daing na galing sa freezer namin. Ang dami kasi guys, mga tuyo, mga dilis. Naka-vacuum seal naman siya. Ay, ito bukas na. Iwan na lang natin yan. Naka-vacuum seal, pero siguro sa tagal na rin. Or baka nabutas siguro tong mga to iba. So, ang gagawin ko ay ilalagay ko rin siya sa another vacuum bag. Yung pangdamit. Yan. Para hindi mangamoy sa loob ng luggage. Ibibigay ko na sa Canada kasi hindi namin siya maluto dito. Siguro magtira lang ako ng konti. Mangangamoy kasi dito guys, apartment tong place namin, may danggit pa. Kainin namin dun. Christmas morning danggit ang ulam. Lagay ko siya dito sa ziplock bag, tapos ita-tape ko and then nilalagay ko dyan para doble-doble talaga na sure na hindi mangamoy ba. Tapos nasa tabi pa talaga ako ng mga damit ko. Sana ay hindi malagyan ng amoy yung mga damit ko kasi nandito na yung mga damit. Nagigising siya sa tunog ng suko. Sorry. Lumipat na ako guys. Andito na ako sa spare bedroom namin, which is dapat sana ay place ni Mishi pero naging stock room na. Pero ililinisin ko to kasi darating si mama ko next year. So, ganito na siya guys. Sana hindi ito mag-leak hanggang sa makaalis kami at makarating pala ng Canada. Niisip ko tuloy kung ilalagay ko na siya ngayon sa luggage or testing lang muna. Yung ibang mga sweater ko, hindi ko sila igaganito for now kasi siya yung magiging sapin ko dyan sa babasagin na dadalhin ko na pabili ni mama ko. So, ang igaganito ko lang is yung isang coat ko na dadalhin ko. Kasi magdadala ako ng dalawa. Isa yung gagamitin ko paglabas dito and then isa gagamitin ko doon. Okay guys. So magdadala lang ako ng 1, 2, 3, 4 na sweater. Kasi ito lang naman yung gagamitin ko na lalabas. And for sure hindi kami masyadong lalabas ngayon. Wala naman kaming gala. And magstay lang kami sa Canada ng less than 2 weeks yata or parang 2 weeks. For me and Mishi. Pero si daddy ay aalis din ng
26 din. Ayan. So, ito lang yung dadalhin ko. Tsaka, for sure yung bahay kasi nila doon ay napakainit lagi. Kasi lamigin ang mga tao doon. So, magdadala ako ng t-shirts ko and shorts para may pang bahay ako aside from my pajamas. Gising na po yung nagpapasaway po. Anak ko kasi babasagin. Sama ka? Sama ka na dito sa luggage? Hindi ko na alam paano ko gagawin ito. Hello, Mishi Beng. Ayun guys, medyo magulo na po tayo, ano. So, itong luggage na to ay mukhang hindi magkakasya yung mukhang ma-excess baggage kami. Kasi ito magaan siya. Tapos, ang babalki kasi. Yung ibang gift kasi namin, tinanggal na namin yung packaging. Ang gaganda pa man din ng packaging ng mga gift namin sa mga lalaki. Kaso, ang lalaki ganyan. Tapos nung tinanggal ko yung packaging, ganito na lang sila. Pero itong mga to, parang kahit lagyan ko na lang to ng ribbon, hindi ko na ipabalutin sana. Hindi ko alam kung dadalhin ko pa ba yung packaging nila o hindi na. Pero kung hindi na talaga, kasi tatapon lang din naman nila. Pero maganda kasi magbigay ng gift na maganda sana naman yung packaging. Lalo na yung mga binili ko na paper bag lang naman yung mga yun. Kasi nga ayoko na magbalot doon. Mishi, naayos ko na yan, anak ko. Huwag mo nang halukayin. So, ako ay nakapaglista na ng mga sinot ko dito, yung mga dadalhin na nakalagay na dito para alam ko na kung ano pa yung mga kulang. At least marireview ko kung ano yung ilalagay ko dun sa isang luggage namin. Kasi dun sa isang luggage namin, ang ilalagay ko pa ay snow boots at saka damit ni Mishi. Tsaka konting damit ko na lang naman na siguro. At saka itong coat ko na ito. And itong mga to, yung mga beanie, gloves. Yan, dan muna sila. Siguro pang top ko na lang dito. We'll see. Ang hirap kasi talaga guys na mag-empake ng pang winter kasi nakaka-excess baggage kasi siya. Siyempre yung outfit mo pa lang, may leg warmer ka, tas may pantalon ka, may body warmer ka, tas may sweater ka, tas may coat, tas boots, ganun. Eh kung heavy pa yung snow, may snowsuit ka pa. So hindi ko sure kung nagdadalawang isip tuloy ako kasi yung isang trip namin after Canada is going to be a winter, may winter din during that time. Pero hindi ko alam kung gaano ba ka-heavy yung winter nila in that place. Kasi nanonood ako ng mga vlog ngayon. December na yung mga vlogs na tinitingnan ko, parang hindi pa naman nag-i-snow doon. So, hindi ko alam kung kailan ba nag-i-snow doon sa lugar na yun. So, I still need to research on that. Hindi ko alam. Parang sabihin ko ata, wag na tayo pumunta. Ang hirap mag-empake. Tsaka siya pang gastos, diba? Uy, nakatayo na. Sino po yung nauntog kanina? Nauntog siya kanina guys, yan sa floor. Papunta ako dun sa kusina, tapos siya sumusunod siya sa akin. Nakapajama siya. Mahaba yung pantalon niya kasi kanina. Siguro nadulas siya sa pag-crawl niyang ganyan. Nadulas siguro yung tuhod niya. Boom. Ang lakas. Tapos si Mac lumabas ng kwarto kasi ako yung reaction, hala, yung ganun na. Kasi hindi ko talaga na-expect. Akala ko kung ano nang nangyari sa kanya. Kasi naririnig ko, tag. Ganun kasi siya mag-crawl. Naririnig ko. So ako, wala lang. Okay, sumusunod-sunod lang siya. Tapos biglang, bag! Tapos biglang iyak niya. Grabe. Buti wala siyang bukol. Wala namang bukol. Kaya hindi ko alam kung dito ba o sa bibig niya. Pero kung sa bibig niya, di sana may basag sana yung bibig. Wala naman. Kaya siya nagdede kanina. Umiiyak siyang nagdede. Tapos nakatulog na siya. Ang galing. Nakakatayo na po ako. Uy, don't touch that. That's dirty. Dirty yung wheel.
Oh, wala pa yung mga gamit mo. Anya, akala mo naman, ganun pa talaga yung kukunin niya. Akala mo naman, kaya niyang hawakan lahat. At ano yung, para kay Lala Mama mo. Lagyan lang natin ng supot ata tong mga to para hindi nagkakalat yung mga ano. I'm a little teapot. Short and stout. Sapa. Kiss mommy pa. Kiss mommy. Kilig na naman. One more time. Kiss mommy. One more time. Sige na, bakit pag si daddy ang ano ng kiss mo? Ang dami mong kiss. Sige mami din. Sige mami. Kiss mami. Kiss mami. I'm a little teapot, short and stout. Kiss. Mwah! This is my handle. Mwah! Isa pa. This... Paano yung kilig-kilig? Hi! Paano yung kilig-kilig? Hi! Kilig-kilig. Ito ay lalagyan natin ng supot para hindi na magkalat itong mga shining and shimmering splendid niya. Yan mo na. Ganyan na lang. Tapos ita-tape natin para lang hindi mahulog yung mga ano. Grabe itong boots ko na to guys. Ito yung pinakaunang boots na binili ko dito sa US. Which is, wala talaga masabi. Sulit na sulit ko talaga siya. The only thing is, walang zipper ito sa side. So, medyo mahirap siya kung tight yung gusto mo. Pero ako kasi, nilulusan ko lang siya para hindi ako laging nagsisintas. Sinushoot ko na lang yung paa ko. So, yun. Warm talaga to. Tapos, isusuong ko talaga sa snow na malalim. Waterproof din siya. This is from Colombia. May mga asin-asin pa. Nilalagage ko na kahit may asin-asin pa. Ang alam ko ay nandito na yung AirTag. Nilagay ko ba? Ano ba yung memory ko? Anong nilagay ko na to? Meron na nga. So, bumili na rin ako ng lagayan ng AirTag. Dati kasi wala kami lagayan. Binili ko lang to sa Temu guys. Parang $2 lang ata yung apat na, samantalang sa Walmart napakamahal. So, yan. May sabitan na siya. Sabit lang dito sa loob. Nandito yung earmuff mo. Yung pinakuha kong luggage kay Mac guys. Sabi ko, pati yung mga carry-on akala niya nasa loob ng luggage yung mga carry-on namin. Yung laman, tinignan ko, ceramic tower heater, tsaka yung bike ni Mishi. Kaya pala mabigat yung mga galing sa storage. Dinala na lang niya. Nakaka-dry ng bibig. Pakalat-kalat na lahat ng... Hindi na pakalat-kalat. Meron akong lip balm dito sa office table ko. Madami actually. Tapos may lip balm din sa Mishi. Tapos may lip balm din ako sa bedroom. Para bago matulog talaga makapag-lip balm. Nakaka-dry ng bibig. And then ito naman kay Mac. Ang dami ko palang nabili na lip balm guys. Pakita ko sa inyo. So, nabili ko to nung Black Friday sa Amazon. Ito yung lip therapy na Vaseline na meron na siyang iba't ibang klase. So, binigay ko na kay Mac yung aloe vera. Tapos the next day, sabi niya, nawawala yung lip balm ko. So, kinuha ulit niya yung original. Ito. Tapos, iniwan na naman niya dito sa table. I think that's his. Yeah. Yung isang order pala, 2 packs na pala siya. Dalawang ganito pala. Ayan yung 2 packs. Tapos, ang binili ko, 2. Kahit tuloy, 4 na ganito yung dumating. Ang dami. Ewan ko na lang kung mag-dry pa yung lips namin. Pero mura lang kasi niya. Tapos siya naman, that day na dumating tong mga to, hapon kasi dumating morning bumili siya ng chapstick. Ewan ko, hindi ako fan ng chapstick. Kasi hindi siya nakaka-hydrate, hindi siya nakaka-soften ng mga dry skin ng lips. So, yun. Tapos sabi ko, hala, bakit ganyan yung binili mo? May kulay yan. Ang alam mo kasi may kulay to Classic cherry. Ay, ganun ga, sabi niya. Sige, bigyan mo na lang kung Vaseline. So, ngayon naman guys, ay gagawa ako ng mga luggage tag namin. Yung nilalagay doon sa luggage tag.
Actually, nagkandawalaan na. Alam mo ba nung meron kaming time na nag-travel kami to New York, wala kaming mga padlock, parang kaming hindi prepared. Wala kaming luggage tag, nawawala. Samantalang dati, nandun lang naman sila sa mga luggage. So ngayon, magpe-print lang ako ng ganun. And then, I'm gonna put our address and yung address din nila mama ko. Pero, gusto ko yung nakapabaliktad. Yung nakita nila ay parang blank lang. Kasi, ayoko na show yung address namin, yung email number, tsaka yung pangalan namin doon. Na nakikita ng iba't ibang tao, ganun. So, yun. Gaganon ko siya. Tapos, lalagyan ko na lang ng note na, please flip card to see details. Ganun na lang. Try natin na gawin tong, etong luggage tag na to. Diba? Ang cute naman. So, para meron kay Mac sa akin. Halls with boughs of holly, la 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 la. 'Tis the season to be jolly, la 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 la. Don we now our gay apparel, la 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 la. Troll the. Good morning, everyone. It's a stressful Sunday morning for us. Nag-i-empake na kami. Kasi kagabi, trinay ko na mag-empake. Pero hindi ko kaya. Si Mishi, ang gulo. Napakagulo. Gusto niya, yung mga nilalagay ko sa luggage, ilalabas din niya. So, ngayon, nandyan si Daddy. Siya yung kasama ko na nag-aayos. Kanina pa kami. After namin mag-breakfast, anong oras na? 9:39 na. Kanina pa kami mga 8:30 siguro na nag-aayos. Hindi pa rin kami natatapos. Ang hirap magbiyahe ng winter. Dami namin i-empake na pampabigat. Paano na lang kaya yung susunod na trip namin? Diyos ko. Ayan guys, so yung mga bulky na fluffy na mga onesies ni Mishi ay nilagay ko na sa ganito, and then tong jacket dati na napakalaki ay vinacuum ko rin. Yan. Wait, anak ko. This is mommy's bag. Ito lang dadalhin ni mommy. Tingnan mo nga, daddy, kung may pwede ka pang isiksik dito. Iwan ko na yung isang coat ko. Okay na siguro yung isang coat. Hindi naman wag nang Nay, tingnan mo, muntik pang naiwan yan. Anong laman nito? Madamit niya. Oh, anong ginagawa mo? Ay, no, puro laway na naman ang baningning ko. Hay, hala, muntik nang naiwan itong bini niya. Dapat ito yung, niya, paglabas natin ng airport sa Canada. Magpapalit ka nito, ha? Yan, lagyan natin dyan. Ano ba naman yan? Alalaway naman yan. Akin na yan yung dito. Syempre, mas malamig dun, daddy. Mishi, break muna. Alalab muna kami ng Mishi ko. Kasi ang pasapasaway. Huwag mo tanggalin para marinig nila tayo kasi yung TV mo. Bam. Mishi, break muna. Alalab muna. Titimbang na kami guys kasi 'di ba last time nung punta kaming Washington na excess yung mga luggage namin. Ngayon kasi, kaya dapat talaga, daddy, yung malalaki yung luggage natin pag magbiyahe ulit tayo. Bili tayo ng ganyang kalalaki. Kailangan namin bumili ng malaking luggage para, kasi yung nangyayari, na underweight yung isang luggage namin kasi mas maliit. Kasi bulky yung mga nadadala namin. Tapos, hindi na kasya. Though yung weight niya ay sobra-sobra pa sana na pwede pang lagyan. Kaya yun, next time bibili kami ng mas malaking luggage namin. Nga pala guys, ito yung mga ginawa ko. Kasi itong mga medications niya ay itong Zyrtec tsaka yung gripe water. Hindi na medication. Pero mga for just in case lang. Ito kasing gripe water is for pag kinakabag siya, kapag sinisinok siya, ganun.
So, dinadala namin to sa airplane kasi nababother siya masyado kapag sinisinok siya. Pag hindi tumitigil yung sinok, ito yung pampatigil namin ng sinok. And then, Zyrtec, pag mangangati na naman siya sa plane, you know, Mishi has eczema. So, at least kahit konti man lang, maibsan. So, yun. Dadalhin ko pa pala yung mga moisturizer niya. Very important. Tsaka yung mga cream. Sige. So, ito, may nakalagay na ako dito. Move to diaper bag after TSA. Asan na yung isa, Daddy? Ito. Move to diaper bag after TSA. Kasi, ang milk na dinala namin this time is yung mga ready to drink na. Para hindi na kami magdadala ng water, ng powder, ganyan. So, yan na. Daddy, wag mo muna ilagay dyan. Para minsanan yung pagpapacheck natin sa TSA. Lalagay ko na naman dito sa green na, yung usual na luggage na pang carry-on ng mga gamit ni Mishi. Yan. So, ang kulang ko na lang is yung moisturizer niya tsaka yung stick ng Vaseline. Yun kasi yung moisturizer ng ulo niya, yung Vaseline. It's either kailangan namin bumili ng maliit na Vaseline kasi last time yung malaki yung nailagay dito, hindi namin na-check-in, pinatapon na lang namin. Buti na, tigpa $5 lang yun. Or yung stick. Yung stick kasi hindi siya masyadong messy. Gustong-gusto niya yun pag ginaganon. Feeling niya ang ganda-ganda niya. Pag yung stick ang ginagamit sa kanya. Yun. Nga rin pala guys, ganito yung mga luggage namin na nawawala na naman yung dalawa. Feeling ko nandun sa isang luggage, Daddy. So, ito, naka-codes kasi to. Tapos ito yung mga TSA approved. Ang gagawin ko, dahil lagi namin nakakalimutan yung mga codes, I'm gonna put it in my notes para alam namin yung mga codes. Kasi minsan hindi na namin mabuksan dahil nakakalimutan namin yung mga codes. And I don't want to use yung may susi kasi nawawala yung susi. Ang dami naming mga locks dyan pero walang susi. Ako ay preparing na for our documents. These are, matik kasi na may mga ganito ako. But these are our passports. Nandito na yung passports namin. And then, of course, para sa aming mga hindi citizen, yung green card namin. Kasi hindi kami makakabalik ng Amerika kung wala kaming green card. Buti pa yung isa dyan ay naka-blue passport. Yan, buti na lang talaga guys. Pagkapanganak pa lang ni Mishi, pagka-receive namin ng kanyang birth certificate ay nagpagawa na kami ng passport. At least nga hindi namin problema na magpa-passport pa siya or what. Yun nga lang, ang pangit ng picture niya. Parang hindi siya to. Ako lang nagpicture sa kanya dito eh. Minsan nakakalimutan ko pa kung ano yung pangalan niya. Kasi hindi talaga Mishi yung real name niya. Katunog lang, pero hindi Mishi yung pangalan niya talaga. Ayoko kasi na tatawagin namin siya ng real name niya, especially sa social media. Kasi dito guys, sobrang daming theft identity. Eto, may SSN na siya eh. Hindi pa niya nagagamit. Baka mamaya kapag gagamitin na niya, yun pala nanakaw na yung identity niya. Kaya, yun, as a precaution. Ganun kasi nangyari dun sa kawork ko. Siyempre, nung bata yung anak niya, hindi naman nila alam na, na may theft identity na pala. So, ngayon, every time na magpa-file siya ng tax niya, every year, parang may explanation siya na siya talaga yun, na hindi yung ibang tao. So, yun, napaka-hassle. So, yeah, dala-dala na namin lahat ng passport namin, green card, and then this one. Di ko kasi sure kung may tag ba yung namin eh, yung stroller namin. Pero may air tag yun, I know. Yung lagay ng pangalan, American Airlines, kahit hindi naman American Airlines yung sasakyan namin. Tsaka, ayoko nang ng American Airlines. Na talaga ako dun? Na in Ilocano na didigra. Ayoko na. Hindi sila child-friendly. And then, magdadala din ako nung cheque namin. Kasi pwede naman to gamitin sa Canada daw. Pwede naman, if ever na may kailangan akong ibigay na pera kay mama ko, para hindi na kami magwi-withdraw doon. Ito na lang. Bibigyan ko na lang sila ng cheque, tapos pwede daw nilang i-deposit sa bangko. Hindi nga lang pwedeng mag-mobile deposit. So, I will bring this one. Malapit na akong matapos kasi natulog na si Daddy. Bale, ang gagawin ko na lang is mag-vacuum dito. Tapos, ayusin ko yung kitchen. Pero, more on our travel stuff ay andun na. I-finalize na lang yun bukas ng morning or mamayang gabi. Actually, ang ipa-finalize ko lang naman na ilalagay ko yung mga
skincare stuff ko. Tapos, skincare ni Mishi. And then, mga bote ni Mishi. Yun lang naman ang ilalagay namin. Ang going na yung laundry ko. Siguro, ilalaundry ko na lang to mamayang gabi para malinis ito. Ito kasi yung nilalagay ko na blanket dito sa pinaglalaroan ni Mishi para dagdag na cushion niya kapag wala yung foam niya. Kasi yung foam niya, nilalagay na namin sa kwarto, doon na kasi siya natutulog sa sarili niyang foam. Gusto na niya doon, guys, kagabi, tawang-tawa ko kasi nanap ko siya, antok na kasi siya, tapos di na niya ako maantay. Pumunta na siya sa kwarto, guys, nandun na siya sa bed niya, naantay niya ako. Tapos nung hinanap ko, hala, nandun na siya. Tapos at first, nagmamaktol siya. Kasi gusto na niyang pumunta sa kwarto. Doon gusto niya magdede. Nung nakapagdede siya doon sa kwarto, doon sa bed niya, lumabas lang din siya para maglaro. And then, nung inaantok na ulit siya, yun yung pumunta na siya doon sa bed niya para mag-sleep na. Nakakatuwa ito. Ay, aling maliit na ito. Ang niya, guys, ang bilis niyang matuto ng mga routine niya. Kaya kapag naiiba yung routine na yun ang problema. So, ito na po, guys. Tapos na yung pag-e-empake ng aming mga luggage. So, we have 2 check-ins. Itong malaki, tsaka tong blue. And then, 2 carry-on luggage. And then, 2 backpacks. So, yung brown will be our diaper bag for now, which is in charge dyan si Mac. And then, itong aking bag na from Guardian, may Guardian pa talaga, is going to be for my tech, like laptop, hard drive, ganun. Power bank, camera. Tapos, this blue one, this is Max carry-on. So, we're hoping na sana ipa-free check-in nila yan. Sa dun pa lang sa pagda-drop off ng bag namin. But this one, never namin to check-in. Yan, nandyan yung mga dede ni Mishi, mga food niya, medications. So, minsanan lahat yan. Wala pa masyadong laman tong diaper bag kasi para minsanan lang yung pagpapacheck sa TSA. Because the last time, nilagay ni Mac yung ibang dede dyan. So, dalawa yung chinek na bag. So, it took us more time. So, dapat isa lang yung ipapacheck namin para mabilisan lang yung pagpapacheck. And then, change ko na kasi dati, iba yung luggage na ginagamit ko. Now, I use this one because sa loob nito, meron siyang zipper. So, half of it ay mga stuff ni Mishi and then half of it will be the space for our jackets and coats. Kasi, syempre, malamig paglabas namin dito sa bahay and then malamig din paglabas namin ng airport pag nasa Canada na kami. And then, yung anak ko po ay say hi, Baningning. Kanina pa Ay, sus! Ay, sus! Hello! Say hello! Ay, sus! Kilig-kilig! Paano yung kilig-kilig? Paano yung kilig-kilig? Ay! Niyakap na naman sa akin. So, yun lang guys for this vlog. Tomorrow will be our flight na at 11 ata yung flight namin. And then, pagdating ni Mac, magbibihis lang siya and then aalis na kami. Which is, the airport is just 15 minutes away. Pero ayoko kasi ng anything na aberya sa TSA. Alam nyo naman, lalo na kasi may baby kami. And we are hoping as well. Tatry namin na i-check-in na rin namin yung stroller ni Mishi. Kasi isa pa yun na nagpapatagal. Kasi sinaswab nila yung stroller. Kasi hindi siya nagkakasya dun sa x-ray machine. Yun. So, try namin kung if-free check-in nila. Kung hindi, i-gate check na lang namin. Tapos kukunin na naman namin sa Minneapolis and then gate check na naman from Minneapolis to Edmonton. Yan. Thank you so much everyone for watching. I don't know if I can do a shout-out, pero let's see na lang. Makikita nyo na lang dito. But anyway, kung wala pong shout-out, sa susunod na lang po na vlog. Kasi itong vlog na ina-edit ko ngayon, the vlog before this vlog that you're watching, wala ding shout-out. But anyway, if you want to be included in the shout-out, please comment down below and I will do a shout-out sa mga susunod pa na videos natin pag mas stable na yung schedule po natin na hindi na po tayo nasa ere. Ayan. Salamat everyone for watching. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And of course, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kang ma-update every time that I upload a video here on this channel. To spend this day with you. Bye! Let me give you a Christmas